Tagol! Tita! Tanya! Chinita! Sino? Ako? Magandang umaga. Ayon sa pagsisiyasat na ginamitan ng luhika, mahika at konsyensya, ako si Manggas at ito ang Siko. Sino ako? Isang kakaibang experience ang ipinost sa social media ng isang netizen matapos siyang mag-dine-in sa isang kainan sa may Rizal. Si alias Patricia kasi ay nag-order ng paksilog sa pag-aakalang paksiw, sinangag at itlog ang isi-serve o ihain sa kanya. Yun nga lang, nang dumating ang order, paksilog nga, pakwan, sinangag at itlog. Kaya naman may mga netizens na natawa na rin din sa kanyang post na nagsabi pang at least healthy ang kanyang kinakain. May iba rin na nagpost na saan daw matatagpuan ang nasabing kainan at nang maiwasan. Magkahalong tuwa at pagkadismaya ang naramdaman ni Patricia nang matanggap ang order niya na paksilog, pakwan, sinangag at itlog. Ikaw, kabisyo, mahilig ka rin bang magpaksilog? Yan ang ating Siko. Sino ako? Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Ay, busy. Morning call! Morning, Tits! Kabisyo, Feel good morning! Hey, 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 hey! Lunes sa Lunes, dapat may energy tayo, ha? Lunes! Dapat may enerhiya. Yan. Tsaka may love. My love, of course. Ang dami ko ng love eh. I love you too. I love you three. It's September 23, 2024. Sa oras na 7:29 ay kasama niyo na ang cool na angkol. May itlog din ang Dagol! Kasama pa ba sa tita sa balat ng radyo? Dahil bakit ka nanonood ng radyo? Mahilig sa itlog. Tanya Chinita! Grabe naman yan. Good Akala ko morning. rin paksiw, sinangag itlog, pakwan pala. Ikaw pag na ganun yung order mo, Tits, yung honest mistake, hindi mo naman na alam na pakwan pala yung pak, hindi pala paksiw. Kakainin mo pa rin ba Oo yun? naman, alam mo naman ako, fruit and vegetable lover ako, vegetarian. Eh, hindi ka ba magreklamo na, teka lang, paksiw yung ini-expect ko, pakwan yung ibibigay nyo? Hindi, tatanong. Hindi, ikaw kasi fruit and veggie lover. Oo, at saka matatawa. More on matatawa. More on matatawa ako. Ako hindi! Hindi ka to, di makadorme din ng ulo! Siyempre mainit ulo ko. Paksiw yung gusto kong kainin, lechon paksiw. Oh. Bibigyan mo ko ng pakwan? Kaya nga eh. Buti ko yung nag-serve pa, pwede magpakwan. Pakwan. Malapakwan yung nag-serve. Ayan, basic. Okay yan. Eh, may itlog. Ayan, siguro may lang, no, baka kulang lang sa information, Yan, dissemination. Oo. Siguro yung menu board or kung yung ano man yun, siguro mas maganda na lang kung may may clarification. Kunyari, paksilog, tapos lagyan niya ng close and open parenthesis, sabihin niya doon na pakwan, sinangag itlog, para lang klaro. Hindi na magkamali yung, kasi ini-expect ko. Hindi umasa yung mga customer. Mga lalaki talaga, paasa eh. Oo. Sandali lang. Hindi ka ba tapos, ha? Paksilog yung pinag-uusapan eh, ha?
Diba? Totoo naman. Para lang just to be clear, kung ikaw may pagkain Tama, na ihanda. Ang basic kasi pag sinabi mo tapsilog, basic naman na tapa. Silangang itlog. So, yun yung mga kadalasang na-order. Tosilog. Yan. Tosino, sinangag, itlog. Pero marami nagtataka din bakit pag nag-serve ng tosilog, kanin yung, hindi naman sinangag, nagiging tokalog. Kanin Tokalog. lang. Yung ano lang. Hindi naman sinangag. Hindi sinangag yung kanin. So marami na ngayon, pagpaano nyo na, pagpatawarin nyo na ako nagkamali. Ay, salamat. Ang laki nung sa lalaki. Laki ng pakwan? Ng itlog. At, mamula-mula. Yung pakwan. Yung itlog. May buhok-buhok na. Hala, yung itlog? Yung pakwan. Hinati ko ng kutsilyo. Yung pakwan. Yung itlog. Ay, naku po. Bakit dalawa yung ano? Yung itlog? Yung pakwan. Siyempre, healthy living. Yung pakwan. Yung itlog. Uy, may sisiw sa loob. Yung itlog. Yung pakwan. Ang sarap i-shake niyan. Yung pakwan? I-shake mo siya. Sadali. Huwag mo i-shake. Napisa. Yung itlog. Yung pakwan. Ay, nako. Shake that. Ano kaya yan ang ilagay sa kwek-kwek, no? Yung itlog? Yung pakwan. Uy! I-blender ko na lang. Yung pakwan. Yung itlog. Ew! Ew. Kinagat! Yung pakwan? Yung itlog. Aray! Masakit yung itlog. Sinabi mo. Sinabi mo na. Mali. Aray! Hindi pantay. Yung itlog? Yung pakwan. Uy, ang dami doon sa bakuran namin, oh. Na pakwan? Na itlog. Kailangan pitikin yan para malaman na hinog, di ba? Pitikin yung pakwan. Yung pakwan. Yung itlog. Paano malalaman kung bugok? Yung itlog? Yung pakwan. Madali lang. Amuyin mo lang. Yung pakwan. Yung itlog. Bakit? Kulubot yung balat. Yung itlog? Ano na? Ubi-ripe na. Yung pakwan. Yung itlog. Ubi-ripe. Ganto sa kamay ko eh. Ganyan yung pakwan? Yung itlog. Ang laki. Masarap yan, ihalo yan sa fruit salad. Yung pakwan. Yung itlog. Lagyan mo ng mayonnaise. Mayonnaise. Yung pakwan. Yung itlog. Ay, sarap ipalaban niya sa tinapay. Yung itlog. Ay, nako. Sa mga mahilig sa prutas at itlog dyan, good morning. Morning. Morning sa inyo. Sana, basta pag nag-order kayo next time, patawarin nyo na, pero Pero tanungin nyo na lang kung heads ikaw up customer. Heads up muna sa mga store. Pwedeng heads up, pero kung ikaw alanganin ka, pwede mo rin tanong. Kasi minsan, paksiw yung nasa isip mo. Bakit naman ganun? Nauna yung dessert. Mga sim. Yung pakwan? Yung paksiw. Pasko, paksiw. Pasko, ikaw nga. Paksiw. Mali. Yung paksiw. Paskiw. 7:35 po, mga kabisyo. Baka kayo na ang tatawagin namin mamaya sa Love Those Boundaries. Kaya mga driver, standby po kayo dyan. Kaya tumutok lang sa stasyong number 1. Ito po ang 90.7 Love Radio. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!